Isang Laos Group of Companies sa pinakamalaki at kinalang automotive dealership hindi lang sa Central Luzon kundi sa buong Pilipinas. Simula 1977, isa na ito sa mga inaasahan ng mga car enthusiasts o di kaya naman ng mga gusto magkaroon ng sasakyan. Isa ang Suzuki sa mga automotive brand at service na na-acquire ng LGC. Milestone naman na may tuturing araw na ito dahil ipinagdiriwang ngayon ang 25th silver anniversary ng Suzuki Auto San Fernando branch. Yeah, Suzuki Auto San Fernando is now celebrating its silver anniversary. So, isa rin siya sa pioneer ng mga Laos dealership. I think isa siya sa mga foundation no sa Laos Group kasi yun nga 25 years, so it's a milestone talaga for the Suzuki family and Suzuki Laos Group. Pinangunahan ni Reverend Father Conrado David ang isang banal na misa ng pasasalamat na tagumpay na naabot ng Suzuki Auto CSFB. Kasabay ng selebrasyon, naghanda ng iba't ibang aktibidad ng dealership ng Laos Group of Companies para ma-enjoy at hindi lang ng mga kabalen kundi pati na ng mga nasa karating probinsya. Yeah, Suzuki prepared a lot for this day, no, especially silver anniversary. Meron kaming test drive event for the whole day, no. We have the Jimny, Espresso and the Ertiga. And likewise, we also prepared yung special programs namin na 25K all-in sa Espresso, Celerio, and the Ertiga. And 25 this 1,000 discount no para sa all Jimny na manual units. Dahil 25 years na kami, we have a 25K program hanggang March 25 siya. So 25, 25, 25. Present din ang mga favorite yung mga unit sa Suzuki at may aabangan na bagong sakyan na talaga namang magpapa-excite sa ating lahat. Yeah, aside from our parang talagang fast-moving na Espresso, we just recently launched the Suzuki Jimny 5-door. So at yung mga pwede nila expect this coming this month, no? I think maglalabas kami ng bagong variant ng XL7. Yun. So wait lang po kayo. Bukod sa high-class mga sakyan at produkto, isa sa mga binabalik-balikan ay ang world-class customer service na tatak LGC. Suzuki, no, lalo na dito sa Laos Group, importante sa atin ang mga customers. So from inquiry, no, to application, no, at yung mga talagang bawat questions, no, tinatry nating i-extend at masagot ito. So this is customer service, no. Regardless kung bibili at nakabili na ng sasakyan, yung establishing relationship with customers, yun yung pinaka-importante talaga natin. So that ang customer natin, mararamdaman nila na mahalaga, no, yung binibili rin nilang sasakyan sa atin. No? Maaaring magpunta sa Suzuki Auto San Fernando, Pampanga upang makapag-test drive ng units, maka-avail ng malalaking discounts at mababang down payment at mga papremyo. So nagpapasalamat po kami sa 25 years na inyong pagsuporta at pagtangkilik sa amin sa Laos Group. No? Specifically po dito sa Suzuki Auto San Fernando na nagse-celebrate ng 25 years anniversary. Inaanyayahan ko po kayo na bumisita po sa dealership namin dito sa San Fernando, Pampanga, Suzuki Auto San Fernando. At meron din po kami ibang branches, no? Suzuki Auto Ilocos Norte, Suzuki Auto Clark, and yung service extensions po namin, meron din po dito sa San Fernando, and Suzuki Masters Baliwag. JM De Jesus, CLTV 36 News.